Dipayagan. So what is up guys, this is Moto JP again and welcome to my YouTube channel. So kung hanap may reviews, updates, tutorials, moto adventures and kung ano na pa na related sa pagmumotor, nasa tamang channel ka na. Kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please hit the subscribe button and hit that notification bell para updated ka pag meron akong i-upload na bagong video. So for today's vlog, ayan, nasa title na natin. So last time gumawa ako ng ganitong klaseng content about the Honda Genio. Then isa-isa ko yung mga accessories na kinabit ko dun sa Honda Genio. So ngayon naman itong R15 ko naman yung isa-isayin natin yung accessories na pinanglalagay ko dito. Ibibenta ko na sana tong motor ko, kaso nag-aalangan ako kasi may sentimental value. First motorcycle ko kasi siya. Ang forma kasi nasasayang ako eh. Yung problema ko lang naman kasi dito yung handlebar niya masyadong mababa kasi nga sports. So given and nahihirapan akong ipang long ride siya, nahihirapan ako pag may angkas, masakit sa braso tsaka sa likod. So yun lang naman yung problema ko dito sa R15. Mas madami siyang positive kung ikukumpara sa negative. Sporty, big bike looking, eye turner, matipid sa gas. Yun nga lang, ngalay ka talaga. Nakangalay talaga i-maneho tong Yamaha R15. So ang gagawin ko na lang is yun din, isang upgrade na gagawin ko dito ay papalitan ko or lalagyan ko ng handlebar na crossbar para maging naked bike look na yung kanyang manibela. So napanood ko lang din siya sa isang vlog ng vlogger sa India. So sabi ko pwede naman pala. So kung pwede namang i-upgrade sa ganun na relax position yung manibela, i-upgrade ko na lang, hindi ko na lang ibebenta. Makikita na naman dito sa gitna ng screen natin kung anong itsura ng magiging manibela pag in-upgrade natin. Ayan, so hinto muna tayo dito tapos isa-isahin natin yung mga accessories na nilagay ko dito sa ating Yamaha R15. Ayan guys, so dito na tayo. Isa-isahin na natin yung accessories na kinabit ko dito sa aking Yamaha R15, yung aking track bike. So andyan yung Honda Genio ko, my everyday use scooter. This one is my track bike. Tapos pag gusto ko magpiling pogi, R15 ang dala ko. Pag ayaw ko mapagod yung Honda Genio. So isa-isay na natin yung mga accessories na kinabit ko dito. Okay, first one ay, and pansin nyo wala na siyang fender. So tinanggal na siya yung fender dito. Nakarang yung merong signal light. So pinalit ito. Ayan, para mas ma-achieve natin yung mas sporty na look. Ito yung ipinalit natin. Then para hindi matalsikan ng tubig yung angkas, naglagay tayo ng ganitong tapaludo. Papalitan ko to kasi tumatalsik pa rin kasi yung ano, yung tubig pag halimbawa bumibiyahe kami. Nagiging tapaludo yung angkas. Paludo ko to nung nagbumiyahe kami. Sobrang dumi ng likod niya. Lumalampas pa rin pala dito. So papalitan ko to ng medyo mas malaki. Then ito, yung ating slider. So GRX slider. Kinabit ko to kasi sumimplang ako one time. Pakita ko sa inyo yung naging damage dito sa motor ko. Eto, nabasagan siya. Then ito, yan. Ginawa ko, niliha ko na lang para hindi masyadong halata. Tapos dito sa side mirror niya, medyo na damage. Then spray paint ko na lang. Tingnan nyo, tatanggal na, babakbak na nga yung pintura. Pero papalitan ko to pag pumunta akong Puerto. 2,000 lang naman yung ano nito pag bumili ka sa kasa. Yan, kaya bumili ako nitong GRX slider sa Sir Juan Moto. Yan. Tapos itong Akrapovich natin na damage din nung sumimplang nga tayo dahil sa saranggola. Ayan, may ano siya dito, gas-gas na malaki. Ni-repaint ko, ayan, nababakpak na. Papalitan lang natin yung canister niya. Itong elbow, okay na yan. Palitan ulit natin siya ng Akrapovich. Then what else? Ito, tank pad. Kasi pag wala kang tank pad, para madaling madulas. Tapos yung betlog mo, bumiglang preno ka, wala kasi siyang ABS. Pag biglang preno mo, madudulas yung binti mo, tapos yung betlog mo tatama dito. So medyo masakit siya. Then ito naman, tank cover, tank pad din yung tawag dito. Ito naman, anti-scratch. Saktong tatama dito yung zipper ng, ano, eh, ng pads mo or ng shorts mo. Magagasgasan yung dito niya. Ayan, pansin nyo. Yan, tulong ng ganito, parang nababawasan yung scratch na dulot ng zipper ng pants. Yan, package sila nito kasama to. Tapos ito. Tapos meron din nakalay dito kasi natanggal na. Kasi nilagyan ko ng bracket dito ng camera. Hindi natanggal-tanggal na. Pangit ng tingnan. Tinanggal ko na lang. Actually, konti pa lang nalalagay ko dito eh. Then we have the winglet version 1. Ewan ko kung meron pang nabibili na ganito. Ang nakikita ko na lang kasi, yung ganito kalaki tapos merong extra dito pa ganun. So yun na lang yung nakikita kong winglet na available sa market. Then ito, axle slider. Yun ba yun? Tawag dun. Then, what else? Itong visor. Double bubble visor. Nabili ko kay Jason Katahan. Then, pinaglalagyan natin siya ng stickers. Yan, Sir Juan Moto, Takubong Pogi. Then, Team Payaman. Stickers na mga kasama ko sa Palawan Moto Vloggers, Niki Moto Vlog, Moto Incan, JC Enon. Then, syempre, idol natin, Motodeck. Hindi ko pa siya napalitan ng ECU. Kaso wala na rin akong plano kasi hindi naman tayo racing type na vlog. Spark plug, papalitan natin siya ng iridium spark plug. Tapos yung sprocket niya pa rin, stuck pa rin. Tingnan niyo, lumang-luma na. Hindi ko na nga nalilinis masyado tong motor, kawawa naman. Yan, papalitan natin to. Kulay gold siguro. And then extend tayo ng tire hugger natin na medyo mas mahaba. Para less din yung talsik ng tubig pag bumabiyahe ka habang umuulan. Eto, kanina pa to. Hindi ko na-discuss. So, nagpalit din ako ng gulong kasi yung stock tire ng R15 ay medyo madulas. Same din siya nung MD-09 ni Motodeck. Nagpalit din siya agad ng gulong kasi nga, madulas talaga yung stock tire ng Yamaha. Pinalitan ko to last December lang. So, Pirelli Diablo Rosso Sport. Yan, pang track. Sabi nila hindi daw to advisable pang everyday use kasi malambot. Maganda lang siya para sa track. Pero, okay siya sa akin kasi hindi ko naman to masyadong nagagamit dito. So, what else? Ayan, kung gusto niyo bumili pala ng Pirelli na legit na gulong, check na lang yung Facebook channel ni Jobert de la Cruz. Doon ako bumili sa kanya ng gulong natin, pang racetrack. Ito, pinalitan ko na rin to. Kaso pangit, yung nabibili lang dyan sa motor shop sa tabi-tabi. Munti ko nang makalimutan. Yung belly pan niya. So, pinalitan natin to. Although, hindi ako masyadong convinced dito or di ko masyadong i-recommend yung ganitong style. Pwede kayong bumili ng medyo mas maliit kasi ito, kapansin nyo, medyo nasobrang sa laki or baka may diskarte dito na pagkabit. Hindi ko lang alam kung paano. Nagasgasan kasi siya. Nagagasgasan siya nito pag tinataas mo. Minsan nakakalimutan ko, sinisipa ko lang siya sa tumatama dito. Tapos yun, nagasgasan na siya. Ayan. Nabili ko rin to kay Jason Katahan. So, para sa legit na mga accessories, visit nyo lang yung Facebook account ni Jason Katahan. Lalagay ko din sa screen yung mga sellers na binibilan ko ng mga accessories ko. What else? Ito. Ewan ko kung kita dito. Pinamodify ko yung nito, instrument panel. Na kasi siya, nawala ng backlight. Then, kung magpapalit ka ng bago, nasa 4,500. Pero ang ginawa ko, nag-research ako kung paano ayusin yung backlight. Then, kailangan palang tanggalin, kasi papalitan yung mga ilaw, yung mga LED. Eh, wala naman akong gamit para pampalit. So, ang ginawa ko, nag-search ako sa Facebook kung meron nagre-repair. So, luckily, napunta tayo sa page ni Techworks Modification. So, doon ko sa kanya pinagawa yung meter panel natin. Kung ipaparepair mo lang siya, ibabalik mo lang yung backlight niya. Mas mura siya, pero pag ito nasa around 2,000 plus kasi na tayo color modification, nilagyan na natin siya ng kulay. Although yung negative nga lang dito, hindi siya masyadong kita sa morning, pero pag gabi, kitang-kita siya, maganda talaga. Ayun, meron pa pala sa ilalim. Ayan, engine cover, ito. Radiator guard pala, sorry. Ayan, so nilagyan din natin yan para in case na halimbawa may malilit na bato na tumatalsik-talsik, hindi siya didiretso doon. So far, ayun pa lang yung mga naikabit natin dito sa ating Yamaha R15. So, madami-dami pa tayong i-upgrade. Yung manibela, papalitan ko na. Baka next week siguro. Tapos, iba-vlog ko rin kung paano siya gawin. Tapos, yung performance kung okay ba. Or advisable ba or hindi yung pag-modify ng kanyang manibela. So yan lang yung accessories na naikabit natin dito sa ating Yamaha R15. So I think hanggang dito na lang yung vlog natin for today. So ayan, so maraming salamat sa panunood. Kung natapos mo yung video na to at nagustuhan mo, please hit the like button. And nga, kung bago pa lang sa aking YouTube channel, please hit the subscribe button and hit that notification bell para updated ka pag meron akong i-upload or ini-upload na bagong video. So once again, thank you very much for watching. See you sa mga susunod na video. Moto JP is out.